Hi mga moms, good day. Actually, afternoon. So today is Sunday and most of the time pag Sunday talaga gusto ko magkaroon ako ng me time. You know, wala lang, mas gusto ko lang minsan mag-isa. I-treat ko yung sarili ko mag-isa, kumain mag-isa, lumabas mag-isa. I don't know, maybe dahil sa aging, pero yun nga. Wala lang, gusto ko lang i-assess din yung sarili. Kung this week ba is naging makabuluhan ba, naging reasonable ba, naging pakipakinabang ba ako. Kasi higit sa kung kanino man, higit sa kung sino man mga ibang tao. Kasi yung ibang tao, pwede na lang sabihin pa rin yung gusto nilang sabihin sa'yo. Like, parang kung kahit hindi ka naman nila kilala, they can judge you easily. Pero ikaw, alam mo kasi sa sarili mo, hindi, maloloko mo yung lahat ng tao, pero hindi yung sarili mo. Masasabi mo sa sarili mo kung ano yung kulang pa, ano yung mali. Kaya ngayon I decided na pumunta ako dito sa New York para i-treat yung sarili ko and pag-isip-isip ko. Hindi sa ayoko silang kasama. Hindi dahil wala akong panlibre sa kanila. I think mas deserve ko to. Mas deserve ko kahit ako lang mag-isa. Kain tayo. So I'm going to eat. Thank you, Lord, for this week. Yes. Nagutom ako mga moms. Kain po tayo. So, baka yung iba sa inyo, bakit ikaw lang? Ba't mag-isa ka lang? Ako, siguro yung iba sa inyo mag-agree, pero yung iba sa inyo, talaga mapapataas yung kilay. Sige na, isipin nyo na madamot ako or makasarili ako. No, at bakit ako rin kumakain dito. Well, nagpagod ako for 1 week and I think deserve ko rin naman i-treat yung sarili ko, diba? So kung wala man akong kasama, choice ko po yun. No, sabi ko nga sa inyo, hindi ko lang, today is me time. Yung iba sa inyo siguro kung nararanasan din naman yung ganito. Nakakaramdam na rin pero parang ano ba bang kulang, ano ba yung gusto mong gawin, or something like parang ano mo ba yung mga possible na magandang sa store ko, sa mga pinagdaraanan ng tindahan, yung mga struggles, no? Kasi ako, nararanasan ko, nararamdaman ko. So, hindi naman ako, I mean, paano ba? Siguro matutulungan nila ako, yes. Pero kasi, syempre, di ba, mas maganda yung nasusolusyonan mo yung problema mo nang wala kang napipermisyo. Yes, totoo naman na mas magiging magaan at madali ang magbibigay ng solusyon sa isang problema kung natutulungan ka. Doon hindi naman siya gano'ng kabigat kasi. Pero, kapag hindi ko naman kaya, magsasabi naman ako. Nagsasabi naman ako kung ano yung kailangan ko. No? Ngayon na siguro kaya mas pinipili ko na bakit mag-isa, kumain ng mag-isa. Kasi gusto ko rin kayong masanay or gusto ko rin na huwag niyong asahan na lagi may kasama ako na super climber o may iba akong kasama. Wala lang, gusto ko lang at least may iba naman. You know what I mean?
nakakagawa ng ganito. Spaghetti na ulam sa kanin. Ano ba? Ever since, bata ako talaga, ganito na ako kumain ng spaghetti. Pinapartner ko sa kanin. Kakain tayo ng kakain. Actually, ngayon ko lang din naisip. Total, andito na rin naman ako. Dadaan ako sa Oreo. Magabi na sila magkakasama. Excuse me. Naranasan niyo na ba yun minsan na parang when you're making a decision, alam mo naman na yun yung tama, pero nagda-doubt ka pa din. Yung parang nagdadalawang isip ka, tapos naghahanap ka ng kasagutan na magpapalinaw dun sa hindi kasi lumalingan na maaaring tama rin yung iniisip mo. Yung ganon. Kunyari, alam mo namang wag kang tatawid. Diba? Pero alam mo kasing pwede naman tumawid. Isa huwag ka lang mahuhuli. Yung ganun ba? Yung nag-iisip ka lang din na, sana may gumawa na iba para pwede kong gawin din. Parang ganun ba? May mga ganong instances ako minsan na naiisip ko sa personal life, sa business ko. What if mag-focus na lang ako ulit sa vlog, itigil ko yung pero gusto ko kasi yung ginagawa ko. Masaya ako kahit na nakakapagod. But anyway, kahit naman sa pagbablog nakakapagod din. Akala nila madali. Masaya ako kasi malaki rin itutulong ng store sa akin. Yung sa pagiging isip ko. Minsan, naisip ko naman umuwi na kaya ako ng Manila, bumalik na kaya ako ng Manila. Yung ganun ba? Kung umuwi ba ako ng Manila, susuporta pa ba sa akin? Yung manonood pa ba sa akin? Yung ganun. Kasi, minsan yung mga audience, the reason why they are watching sa mga videos namin is because andun sila Brenda, andun ang mga akla. Kasi andito ako sa Mindanao. Ganun. Kaya napapaisip ako minsan. Ang dami ko naiisip. Kasi, syempre, I also have my own family sa Manila. Ganun. Ano kaya kung doon ko na ipagpatuloy yung negosyo kong kalenderya? Eh saan? Eh wala pa ako sa mismong pwesto ng bahay ko. Gusto ko na sa iyo. Kapag nakalipat ka talaga ako. Ano mo yun? Tapos, mga ganitong edad, mga kaidara ko dyan. O doon sa mga nakakaranas din ng ganito. Naalala nyo ba na yung mga nakasama nyo ng teenager, mga nakasama nyo ng mga mid-20s ninyo or 30s ninyo, ngayon nandito na kayo sa 40s, yung iba nawawala na. Alam mo yun, yung parang doon mo na, parang mas nararamdaman mo na hindi na kumiikli lalo yung buhay nila. Parang ang bilis. Parang ganon. Like ngayon,
Hindi mo kasi may iiwasan, mapapaisip ko, mapapatanong ko. Ano nangyari sa kanya? Ba't bigla siya? Alam mo yun, lakas-lakas naman na niya nung na ganyan, active siya. Ito, si Art, na active naman siya sa mga ganap, alam mo yun, maligsihan, mahilig sa sports and all. Ano nangyari sa kanya? So pati ikaw, parang, hindi ka naman parang napapaisip yun. Ano nangyari? Yung una pa sa akin si ganito, mas bata pa ako, mas matanda pa ako. Ganon. Siguro ganun talaga buhay ng 40s. Sabi nga ni Gren sa amin, sa mga kaibigan namin from road papers, i-embrace nyo lang. Yakapin nyo na lang, tanggapin nyo, bawat mangyayari. And that's normal. Kasi diba, when you're in 20s, you can enjoy ka, nagsasaya ka pa. 30s, ano ba? Dulong ka na sa trabaho, mga ganyan. Yung talagang porsigido ka na sa pangarap mo. Mga ganon. And in 40s, dapat nakakapag-stable ka na. Kahit paano, stable ka na dapat. Or okay na yung mga bagay-bagay sa'yo. Hindi ka man milyonaryo, pero at least kahit paano, sustain yung mga needs mo for a month. Diba? Ewan, diba? Hindi ko rin alam, tinan mo, until, diba, hanggang ngayon, tinan mo, hindi ko alam ano iniisip ko. Kasi ang dami tumatakbo sa isip ko. Kaya minsan talaga, mas gusto ko yung ganito. Hindi dahil wala ko pang libre or what. Gusto ko na mag-isa. Gusto ko ako yung sumagot ng mga tanong na yun. Gusto ko ako yung maka-solve. Actually, masarap din naman minsan kumain mag-isa eh. Habang kumakain ka, mapapangiti ka na lang. Sa kabilang table. O diba? Paglalandi pa rin si Mami. Sarap ka. Sarap din yung ganito. Diba? Alam mo, nilibre ko rin siya, rin mo. Salt. Salt ka na. Huh? So that's it mga moms. Busog na naman po ako. Actually, hindi ko na naubos ng isang meal. So, sabi ko, iuwi ko na lang. At mamaya ko siya kakainin. Yes, ako pa rin yung kakain. So kanina kasi gutom ako. Alam mo kumakain ako kanina. Nakatingin lang ako sa mga. Pag na kumakain. Nakakainit. Kasi nga, dito pa yung mama nila, dito pa yung papa nila. Madalas din kami kumain sa ganito ng mama. Nung mga bata kami, kahit na nagkasakit mo siya. O yun lang. Siguro, i-value na lang natin bawat oras na yun. And let's continue to be happy. Choose to be happy. No? Huwag yumapo. Hindi mo malalagpasan yung problema. I mean, hindi mo maiiwasan yung problema, pero malalagpasan mo. Kaya, manatili na lang and always assume. Sabi nga ni Jollibee, be happy. O siya, sige na. Puntahan ko na si Om. Love you.